Ayan, tinik ko lang natira. What's up sa mga masasarap? Ayan. Ayan, dinner na naman ako guys. Ito, marami akong salad. Yan. Salad plus isda. Plus may munggo ako dito. Ayan. Ito yung pagkain ko ngayon. Ito. Munggo yan. Yan ang dinner ko ngayon. Plus meron ako dito. Titikman ko itong sa pulis. Pagkain, hindi ko alam ano to. Chicken ata to. Ayan o. Oh. Yeah. Medyo okay naman. May lasa rin. Pero dito muna ako sa gulay. Salad. Paborito ko ito. Salad. Diba sabi ko sa inyo? Yung mga vlog ko na nakaraan. Ihayin mo sa akin ng mga gulay at isda. Kasi sa karne. Tinanggalan ko ito ng oil. Oil. Mahirap na. Walang exercise. Kasi panggabi. Ingat din. Habang bata pa. Yan. Salad. Sibuyas pa white. Walang tabuli. Kinain nila. Yan. Sayang, walang lemon. Sarap to kung may lemon. Parang mahal itong siya. May bread ba? Garlic bread. First peanut. Nandito spinach oh. Good for the head. Kaya yun sa papay. Baka lumakas ako dito. Diba si papay? Lumalakas pag kumakain ng spinach. Totoo kaya yun? Nip. Yan ampalaya pa oh. Ampalaya, bulong tuloy. Unahin ko yung ampalaya. Paborito ko yan eh. Pag mo yung Pilipinas, yun ang nagluluto ng asawa ko. Gisado na tapos may itlog ng itlog. Tapos ampalaya. Sarap. Ito, chili. Hindi mamanghang. Hindi mo na maglalagay ng hot sauce. Kasi tumutulo yung ko eh. Tumutulo yung uhog ko. Pag maglagay yung hot sauce. Storbo lang. Ang ulam ko dito, binibigyan ng catering. Palitan lang. Either today, isda. Bukas yan, manok na naman.
Tapos after manok, isda na naman. Ganun lang. Ganun lang ang ikot. O kaya ano, baka. Kanyang tanghali ang ulam ko. Bulalo. Pero ang kinain ko lang doon, yung patatas, repolyo, yun lang. Hindi ko kinain yung baka. Saka sa yurik yun eh. Mahirap na pag masakit ang ano, tumaas ang yurik. Sakit ilakad. So manok po, hindi ko alam ang luto dito. Okay naman. Yun lang nakita na to. Parang sasyado siya. Pula-pula oh. Mulo. Dito tayo sa ano. Salad. More salad. Para healthy lagi. Fresh salad. Gusto ko naman ang dinner ko. Medyo maliwanag ko sa labas no. Sa size ng ano, apple. Medyo malabas na. Wow. Laki ng isda. Kaso, pangit na oh. Hindi siya fresh. Frozen na frozen yung ano niya. Frozen. Buti may natira silang ano, salad. Bigyan sa akin ng ano, palis. Hindi ako tinira ng pagkain nila. May kasama to eh. Ay, dahil inihaw na isda. So, kaya no, salo na. Yan. Kaso nubos na nila eh. Pagtik ko doon, wala na. Tinapon na yung mga dinamit. Sayang. Late ako na punta doon eh. Kasi dami kong trabaho ngayon eh. Siguro konti lang binigyan nila no, pagkain. Kasi kung marami yun, may talaga sa akin. Hindi lang maubos. Ako yung taga-salo nila lang ng pagkain kanina ubos. Bibigay sa akin. Minsan marami. Kung na maubos. Kung hindi ko naubos, tapon ko.
Sige. Di talaga siya presyo. Sabog-sabog na yung ano, karne ng isda eh. Madali lang siya matunaw lang. Salad. Ayun naman si Pongko. Pulog naman. Ako. Bilisan ko nga. May dumating na no. Pak. Ako makita ko. Ayan guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong panonood. Ayan. Tinik ko lang natira. See you next time. Sa aking kunting palabas. Habang ako kumakain. Bye-bye! Thank you.